Time check 4:45 guys. Abi, kusog na kaya ang kuan. Hi guys, I am CJ Shredder. Welcome back to my channel. Today is November 3, 6:20, 6:21 p.m. and I'm here in Cebu. So I'm gonna try to vlog this experience. It's actually my first time sa bahay ko sa Baguio. And I believe signal number 2 or signal number 3 na ang Cebu. And I'm actually part of South na. Pero sobrang laki kasi ng bagyo, so I don't know guys. Before that, sana pala vlog ko kanina. So actually we've already put like tapes sa mga windows, sa mga glass panels. And then, I don't know if you can see that, but sige, I'll try ko na lang i-open guys. Wait. Hindi na pala siya ma-open. Hindi na siya clear guys, pero I'll insert na lang sa clip. Nag-video kasi ako kanina sa phone ko ng pang reels. Pero yeah, we asked someone to tie the roof kasi ang experience kasi daw dito sa subdivision namin noong nagbagyong Odette ay yung mga roof daw yung may problem. Typically lumilipad yung mga roof box. So kaya ngayon, para safe, sana mag-work siya. Pinatali namin yung mga roof. So, yeah, yon. And then, na pala ako, bili na ako ng mga emergency lights, mga pagkain, tsaka tubig. Ang problema ko lang ngayon is cash kasi naubos yung cash sa ATM dito sa Casamira. So, ayun. And I'm working right now. Probably gonna move downstairs. So, I'm just gonna secure my gadgets, no? Just in case si Mako palayo. Hopefully, wala lang dyan. So, sana safe ang lahat. Yeah, hopefully, gusto lang tayo lahat, guys. Share peace and love. Hingin ako kakot, guys. Sa ako mga gadgets, padung sa silong. Kaya as per my kasaling mga silingan, diris ka sa mira, masave ka sa silong kaysa sa taas. Pero siguro, I'm just gonna keep working sa kuan sa taas so that I can monitor the windows ba. No, and then, I'll just make backwit na lang. So, there akong monitor, printer here. So I'm gonna put it here, my MacBook. There's the pets, one fin. Si Jisoo, nadali sa ilang akong sikinkin. Mga tiil nila eh. Hope you can see the tali guys. Gawas lang ko eh. Muna siya ang tali guys. Itali na sa kuan. Ay shit, nabasaan pa diba? Hindi rin motorproof. Then apoy tali sa likod guys. Para ma-secure. Hey Jisoo? Saan Jisoo? Cuman, apoy ka sa vlog? Wala, Ken. Good morning. Ang saan mundo ha? Bagyo man. Bagyo. Time check, 10:22 p.m. And ang ulan is pabugso-bugso. Tagalog. It's kuan siya. Mukusog niya mo mawala. So karon walay ulan. Which is kind of scary because you know guys, calm before the storm. But here I am still working guys. Getting through the shift. Let's go. No power interruption yet. And internet connection. Thank you. Veco and Globe Telecom. Let's go. Sorry nga task ka. Katong ganiha bago. Yes. Wow, mo na si Mang Crystal. Ano mo? Wala may audio kay kanang naka-headset man ko. Time check 12:40 na guys. Shutdown akong laptop.
Kuyawa. Weather update guys, nisugod nagkusog ang hangin ug kanang ulan. Hi Ken Ken. Hi Ken Ken. Mali ko dito Ken Ken. Ay, so. Tago na Jisoo. Uy, naiihi. Di manglabot ha. Safe sa Baguio, pero safe ba kayo lang Ken Ken ug ni Jisoo? Purot na peanut butter guys. So, ang expectation kay mga 4 a.m. or 5 a.m. landfall sa Cebu ang bagyo. And time check, it's almost 1 o'clock. And na kusog na gud ang hangin ug ulan. Unya, the reason why I am also worried because it's my first time to be in this house nga kusog ang bagyo. Pero thankfully dili pud siguro siya same kakusog sa Odette, no? Ay, one pin ang bus one pin. Bus one pin. Jealousy. Dili po jealousy check. Hindi pang tipan na siya guys. Christmas tree. Espresso machine. So ako lang ni-leave. O isa ka buksuga diri. Kana open. Para at least makita na po sa CCTV ba, no? Hindi siya. Time check, 1:09. Huwag din kusog din ng ulan, guys. Ano ko sa kuwang kwarto. Gihawan na nako diri sa may window sa portahan. Pupunta na ka to, baka tarong na dawa, guys. Time check 4:45, guys. Actually, I woke up around like 3:30 siguro to or 4. Basta, and then I couldn't sleep anymore. Kaya kusog kayo ang hangin ba. Gusto na check out. Check downstairs and probably drink water, guys. Tulo. Siguro na tubig.
Jisoo. Hadlok ka, Jisoo? Ayaw hadlok, Jisoo, ha? Ken. Pangatog na mo ka. Nadok mo sa kwan. Time check 5:41. Brown out na dali sa San Fernando, guys. Wala kaya pa naman ang kwan. Hangin o ka ng uwan. Ako sa pagman ng breaker, guys. Time check 6:17. The wind, grabe. Nikusok na ng hangin karon. It's howling, guys. Like literally, the roofs are like rumbling. I hope that dili unsa ning atop na to diri, no? Ato binigihiktan. Hamping ta, guys, hamping ta. So kung i-open ang jealousy dire, guys, sa part 2 kay para ang air pressure ba mo sure ba basta. Hey guys, good morning. I just woke up. The time check 10:09. Medyo nahina ng uwan. So, one problema dito sa Casamira, guys. Basta walay kurente, way agas. Magay naka-pundo eh. So far, okay naman yung bahay, guys. Casamira, guys, after the Baguio. Ang pangutana ni ta mangitag signal. Pero so far wala ra may kanambuan. Wala ra po'y atop man ang lupad ba. Lamang mong pili ah. Vlogging malagi kasi. Nag-vlogging ko, ma'am. Basta Baguio. Kaya ma'am, may signal sa baba. Posod me. Kumisignal yun. Pati ako ang cellphone. Empty o. Yoga. Ito, So, kaya mong bukod sa... bigyan mo ko ng pera. Ngayon na lang ako bayaran, ma'am. May signal. Uchi! Ito, lagi yung wala sa So, nasa mga mobilya dere, guys. Oh, hi, Hi guys. Mangita may signal. So, may signal. It is Casamira. Good luck na lang ganun na yun. Duha na ni sir. Anduhan na lang. Basin dito. Basin no? Pero yun na nandito. So, we're here at the highway na sa Langtad. Nangitag signal. Nga ba kaya apply ko ba siya sa?
Kaya sa coffee shop na lang ako magtrabaho ba? Ito. Ay, nawala na po ng signal, oh. Wala. Wala. So we're here at the Lungsod of Naga. Nanay ka ng kuha, biyahe guys. Iirga pa ang small. Open nga Jollibee, oh. Open mo na Jollibee. Dili sarado na eh. Wala ika ko nga. Mura ba na electric ika? So it rained again guys. Time check 11:20. Ulan balik guys. Sumunguli namin kasamira ni Mamobilya. Uli na to. Naka-text na ko namin sa mga busing. Sa mga bus amo. Absent ni ma'am. Sao na ni. Ay nako. Absent na sa taro na eh. Absent sa. Why work. All tapes are removed. Time check 12:05. I'm really thinking if I should go to the city to buy a power station or a genset, pero I don't have budget anymore guys. Absent na sa karon. Pero siguro na lang if wala ka pa kuryente later mga 2 PM. Tapos ko syudad siguro eh. Laban guys. Hi guys, time check 2 o'clock afternoon. I just woke up from a nap. The weather is still weather. Sometimes it rains, sometimes the hangin is kusog. And finally, good news, the kuryente and the internet is back guys. So I finally got caught up with the messages and have already informed my manager, so that means I'm gonna work today. Hey guys, time check 12:24 a.m. of November 5. I feel like I need to vlog this one. Gonna clock out na sa work nako. Right now, the weather is nagyapiulan gapon even though the bagyo is already outside Visayas already. I think it's already in Palawan and it's going out already. But I don't know if you can hear it guys because I'm using the microphone man. But it's raining so hard. And earlier today, it was also windy, so I already removed the tapes of my window, but I put it back, as you can see. I put it back because the hampas is like so kusog and then the window is like shaking. And makatrauma iyahang tingog nga mag-shake-shake siya ba. So ako nang tipan. Pero di siya musaba. And then, watching my feed, I just have to let it out guys. Nga grabe kayo ang effect ni Tino sa North o sa Cebu City. Grabe ang flood. I have friends there sa ilang subdivisions na grabe kataas and some of them are safe but some of them I'm not sure what's the status because I was just like browsing sa Facebook feed kung sa mga updates and napo kay mga friends nga wala pa update sila hang feed so sa Danau hopefully okay ra mo diha. Onya, unfortunately na po yung upcoming bagyo guys karong weekend. It's still outside PAR or Philippine Area of Responsibility but I'm not sure though kung asa ang iyahang path but it seems like based on the forecast it will be up north in Luzon but hopefully lang kay murag lisod kaya mo recover ato ang mga Cebuano people from that devastating effects of the Typhoon Tino.
fortunately or luckily wala ra jud kaayoy damage diri sa amua diri sa south, and luckily wala ra pa yung mga atop diri nga nga lupad sa Samira, mga gamay damage lang. And thankfully ang kuryente, internet kay nibalik ra dayon. I know my coworkers are having troubles gihapon sa ilahang internet, kuryente. So mo lang to guys. Hopefully everyone is safe, and hopefully ma-held accountable na ang dapat ma-held accountable sa kanya mga flood control projects gyud, kay na bot na lang sige tagbayad og tax nya ibulsa ra day. Sorry for that guys. Stay safe and stay dry, and see you in the next video. Bye bye.